So ito guys yung ating mga pinagpalitan. So ang damage lang natin yung isa lang. Good day mga ka-DIY, mag-garage again. And today guys, magpapalit tayo ng brake pad or brake shoe dito sa Kia Rio 2014 model or sa Kia Cerato. Same din lang sila guys ng procedure. Okay, malilito. So, mga kailangan natin guys, of course, itong brake pad. Okay, so ito yung brake pad. Isang set. Okay, so make sure nyo guys na meron ganito yung mabibili nyo. Meron kasi nilang binibigay na walang ganito. Okay, so kailangan nyo ng set of ratchet kasi hindi natin alam kung ano yung size minsan yung gulong ng mga papalitan natin. Okay, and then itong impact wrench. Impact wrench kung meron kayo guys. Kung wala naman is normal na ratchet. Okay. And then hammer. Kailangan natin pa ng hammer guys kasi pampalo natin dun sa rotor. Minsan kasi matigas yun. And then flat screw. Phillips screw. Kailangan din natin ng Phillips screw. So nandun yung aking Phillips screw. Okay. Phillips screw and pliers and long nose. Mahalaga to guys kasi tatanggalin natin yung mga lock nito, yung clip. Ito lang yung pwedeng makapagtanggal. So, and WD-40 and of course, brake cleaner. So, kailangan natin yung brake cleaner, WD-40 pag may mga matitigas. Yung brake cleaner naman, panlinis natin. Kung wala naman kayong brake cleaner, diesel guys, magandang pantanggal din yun. Huwag nyo gagamitan ng gasolina kasi yung gasolina, pwedeng masira yung rubber doon. So, itong brake cleaner na to, safe to para doon sa mga rubber na may sprayan natin. So, sisimulan natin guys yung pagkabit. So, hindi ko na ipipilm yung kabila. Parehas lang naman sila ng procedure. So, yun guys, simulan natin. So, i-hit nyo muna guys para mabilis yung matanggal yung tornilyo, hindi nyo malost ulit, ha? Ito guys, mahirap ito tanggalin guys, kaya ang gagawin natin dyan, papaluin natin yun ang hammer. So ayan, tanggal na. Okay. So ganyan kadumihan guys, may tanyo. Ingatan nyo, magsingot yan. May mask kayo, magmask kayo. So far, okay pa naman siya. Medyo makapal pa. Pero yung this side, hindi na siya makapal. So ayun guys, unang-unang yung kakanggalin dyan yung simulan natin guys yung pag plus. So yan, madumi guys kung napapansin nyo. So ang una natin tatanggalin dito guys yung ano, itong ano nga pa, una natin tatanggalin itong dalawang lock na to. So paano matanggal yan guys is parang meron siyang parang meron ganyan. So para tong flat na bar nag-hold dito, para tanggalin natin para mapakita ko sa inyo. So pagtanggal, itutest nyo lang yan, hold nyo to, itong rod na to, and ipush nyo naman tong lock nya.
Okay. So, bali ganyan yan, guys. Bali, ganyan. So, pag mamaya ilalak natin yan, gaganyan mo yan, and then, ipipihit mo yan. So, bali, ipupush mo naman to. Pupush mo to. Yan. Push mo yan para matanggal mo or para ma ibalik natin. Yan, bali, ganyan siya. Yan. Para siyang sibat. Wala lang tulis. Okay. Right. So, natanggalin natin yan. Next natin tatanggalin is meron yan ditong spring. Yan. Okay. Next. So, huwag mo na lang tanggalin yung spring dyan kasi matigas to, guys. Ito yung pinakamahirap ikabit sa pagtanggal nitong ano. So, next ito, guys, yung sa ilalim may spring din yan, pero baklasin ulit natin tong another side na lock dito. So, same lang din kaganina. Okay. So, now, mayroon na tayong access para mahatak natin yan. But for that, tanggalin natin yung dito sa may ilalim. Meron yan isa pang spring dito sa may ilalim. Ito. Yan. So, make sure nyo na nakasalamin kayo dito, guys, safety glass, para hindi kayo, kung sakaling may tumalsik man, hindi matamaan kayo. So, ayan, ganyan. Tanggal na, guys. Okay. Now, pwede na natin siyang atake ng paganyan. Okay. Isa rin. Tanggal na yan. Ito yung handbrake, guys, na hinahatak natin. So may washer to, guys, doon sa ibabaw. Baka mapag ano nyo, akala nyo yung washer nandito dito sa ibabaw, nasa ilalim, ha. Sa ibabaw yung, guys, para hindi magsira yung spring. Hindi siya kainin ito, yung washer. Kasi pag dito yung nilagay, pwedeng kainin ng preno yung spring. Masira yan. Yan, tanggalan natin, guys. Now, kabit na natin yung bago. So, in this time, guys, pwede nyo na rin i-check yung wheel bearing nyo kung okay pa. Ayan, so far, okay. Walang alog. Matining yung tunog. Okay, pwede naman pala isang kamay lang, guys. Madali lang pala. Nahirapan tayo, ha. Okay? So, before natin ikabit, ito, guys, yung pinaka tricks. So, ito. Ito, guys, i-reset nyo yan. Babalik nyo yan sa zero. Okay? Yan. So, back to zero yan. Huwag nyo isasaksak yan ng kung paano nyo sa tananggal kasi automatic tong, guys, nag-a-adjust. Auto-adjust yan, eh. Kaya nga may ganyan yan. Para may adjust ng ating brake. So, tuwing magpipreno tayo, nag-a-adjust to. Ito si to. Yan. Yan. Inaano niya yan. Tak, natunog yan. Pagka inaano. Pagka binibrake nyo. Automatic yan. Nag-a-adjust para pantay din yung pudpud ng ating preno. And yung pedal natin, stable siya. Na same position pa rin simula ng binaklas nyo. Simula ng pinalitan nyo. Simula ang pinalitan nyo yan, bago yung pads nyo, ganun pa rin yung pads. Yung preno nyo dapat is ganun pa rin kalalim. Hindi yun magbabago. Okay? So, pag nagbago yun, ibig sabihin may problema sa inyong system. Hanggang mapudpud yun, guys, hindi yun magbabago.
So, kabit natin yan, mga yan. Okay. So, now guys, ito yung unahin natin yung spring dito sa may ilalim. Okay? So, yung spring sa ilalim, yung hook niyan hindi sa labas, dapat nasa loob. Okay? Right. Right. Now, next natin ilalagay guys, itong spring. Huwag nyo itong ihuhuli kasi once na nahuli to guys, sobrang hirap ikabit. So, ito yung pinaka una. I mean, yung pinaka pangalawa sa ating kakabit bago to, bago natin to ikabit. Kasi ito, pag nakabit natin to, mahirap nang i-adjust, mahirap hatakin. Pag ito naman yung kinabit nyo guys, madaling hatakin to and madaling nyo itong maipapasok. So, pakita ko sa inyo guys kung paano. Ayan, ganyan. Okay. Now, nakulog. Nahulog. Ayan guys, makita ko sa inyo. Ayan. Okay. So, now, tutulak natin yan doon. Dito sa dulo. Oops, pumasok. Right. So, ayan. So, madali natin yan. So, now guys, ito naman yung next natin ipapasok. Okay? Pagpasok nito, kita nyo itong mga ito, yung mga kwit-kwit na yan. So, lahat ng may design na ganyan, sa labas yan. Hindi yan sa loob, sa labas lahat yan guys. Bali na ganyan siya. Yan. Okay? Yan. Itong isang bar, sa loob siya. Okay? Then, itong natatanggal na to, laging dito yan sa walang lagayan ng handbrake. So, itong bar na to, dito yan lagi sa may may nakadikit na hatakan ng handbrake. So, dito naman yan sa kabila. So, lalagay natin yan. So, paano paglagay? It's very simple lang din, guys. So, first natin lalagay, guys, bago to. Kabit muna natin yung lock dito. Bali, ito lang yung hatakin natin. Okay. Right. So, now, nakabit na natin yan, guys. So, dun tayo sa kabila. Hatakin natin yan ngayon para ikabit tong mga something dito. Ito yung tricks guys. Yan. Pasok natin yan dito. Ilalim. Yan. Okay. Unahin natin yun doon. Okay. Now, tignan natin kung tama ito. Right. Okay. So, yan. Now, kabit natin tong pilip, yung ano, yung long nose, yan, para hindi gumalaw. Okay. So now, babatakin natin to. Babatakin natin yan.
Ayan. Now, pwede nyo nang pasok yan dyan. Pa? So, and guys, diba, napakadali kesa yung tapos, ito na yung kabit natin to. Okay. Yan, perfect. Yan. So, yan, nakakalang na siya guys, oh. So, pasok natin yung rotor. Alright. So, yun guys. Okay na. Alright. Tamang-tama yung higpit. Now, babalik natin yung dalawang tornilyo. So, ito guys, ito yung sample guys ng isang preno na pinabaya. Kaya pagka narinig nyo guys na tumutunog na yung preno nyo, nakakarinig na kayo ng hindi unusual o hindi kaaya-ayang tunog doon sa preno nyo tuwing nagpipreno kayo, is pa-check nyo na guys kaysa humantong pa sa ganitong sitwasyon. So, ito guys, nakita nyo to. Malalim na yung kinain niya. Gawa ng, wala na siyang pads. So, yung pads natin, andi dito, ganito kalaki dapat. Yan. So, kinain na yan. And then, naging steel to steel na yung nagtatama niyan. So, once na tumama na yan, guys. Before pa to, guys, tumama yung pads. Okay? Yung coating na to. Is magkakaroon niya ng indication na tunog. Yung parang maingay na tuwing pupreno kayo. So, once na narinig nyo na yun, immediately na yun, guys. Kailangan nyo na siyang dalhin sa, or palitan na yung inyong preno. Hindi yun normal. Especially kung first time nyo yun maririnig sa inyong sasakyan tuwing magbe-brake kayo. So, ibig sabihin, palitin na yung inyong pads. Either sa harapan or sa likuran. So, natanggal na yung coated niya kasi sobrang nipis na rin. Manipis na rin tong isa. Uneven guys yung kanyang pag pudpod dito sa preno. Makita nyo, makapal yung dito, manipis yung dito sa taas. So, ayun guys, ito yung indication no. So, yun. Sana lang, huwag nyo nang paabutin sa ganito kasi ngayon, ipaparipis natin tong brake rotor para maging pantay ulit yung pudpod dito sa brake pad na bagong ikakabit natin. So yun guys, pagka natapos na natin yung pagkabit ng brake shoe dito sa Kia Rio 2014 model. So pwede to guys i-apply sa mga Kia, Hyundai. So same lang din sila. So walang masyadong pinagbago except sa mga bolts ng stud ng tornilyo ng gulong. The rest is the same lang guys. Hindi lang sa Kia, siyempre sa mga brake drum guys is the same principle lang din. So hindi kayo pwede, hindi kayo maliligaw kung i-apply nyo to sa ibang mga sasakyan. So parehas lang din. So ayun guys. So now, ikakabit natin yung gulong guys and then siyempre hindi pa yung nakaset. Ang gagawin nyo guys is itatakbo nyo yung sasakyan dahan-dahan. But for that, i-press nyo muna yung brake hanggang kumagat na siya. And then, itatakbo nyo yan dahan-dahan guys. Then, dahan-dahan nyo rin siyang ipipreno. Mag-automatic yon, mag-adjust yung kanyang pinaka-adjuster gear. Tutulak yon kung saan yung pinakatamang clearance niya doon sa brake drum natin. So, ayun guys, I hope na may natutunan ulit kayo dito sa video to. And, yun, i-apply nyo to guys sa mga, kung mag-DIY kayo, maganda to, step by step to guys.
matututo kayong magpalit ng brake shoe. So, hanggang dito na lang and consider guys na i-subscribe yung aking channel kung nagustuhan nyo to and kung nanonood kayo dito para meron pa kayong mapanood ng mga DIY video. So, hanggang dito na lang and bye for now.